Isang undefeated Japanese boxer champion ng IBF World Minimum Weight Division ang tinaguri ang susunod bilang Japanese Monster. Sobrang husay at lakas nito dahil 5 Pinoy na ang kanyang pinasuko at bodega talaga ng ating mga boksingero ang kanyang palaging punteryado. Ngunit ang Japanese undefeated monster na ito ay nakomatos. Panoorin ninyong mabuti kung paano pinatulog ng Pinoy ang Japanese undefeated boxer sa bansang Japan. Tapos nitong brutal na talunin si Rene Mark IV na tumalo at umagaw ng titulo kay Pedro Taduran. Limang Pinoy na ang nabiktima nito, lahat sa pamamagitan ng KO at bodega talaga ng Pinoy ang kanyang palaging punteryado. Ang kanyang pinakahuling Pinoy na nabiktima ay si Jake Amparo ng Tagbilaran, Bohol at katulad ng mapait na sinapit na mga Pinoy na boksingero sa hapon na ito, round number 2 lang ang itinagal ng Pilipino. ジェイク・アンパロがやってまいりました。アンパロにとりましては世界初この最初のポイント、大樹さん的にはどの辺楽しみにはお互いのグローブが届くところ入ってきて、おお入ってくるね、おおボディ打ちに来ました。おおちょっとカバーが遅れたか金次郎、チャンス作るのってやっぱりありますよ。おお狙ってますね。さあ内さんちょっと頭が当たりました。ここでゴングです。いい選手。第1ラウンド終了。山本さん第1ラウンド、ね空気のお話もしてくださいましたが、どんなことを思いましたか。打ち込んでいきます。左強いパンチだ。ちょっと足元12センチです。ゴンボディすごい上と思ったんですかね。伝統石化立てません。息できてないかもしれないですね。簡単多分ですけど上やと思ったんですよね。で下来たからそのま Dahil sa panalong ito at pagiging undefeated, naging superstar si Genjiro Shigeoka sa kanyang bansang Japan. Kaya naman binansagan na siya bilang the next na Uya Inoue in the making. Siya na daw ang the monster ng Japan na sobrang promising. Araw ng Linggo, July 28 taong 2024 sa Shiga Daihatsu Arena, Ocho, Japan. Dumayo si Pedro Taduran upang hamunin ang the next the monster ng Japan na si Genjiro Shigeoka. Pero mapait pala ang sasapitin niya sa ating bida. Paglalabanan nila dito ang hawak na titulo na kampyonato ng Hapon na boksingero bilang IBF World Minimum Weight Champion. May record ang Hapon na boksingero na 11 panalo, 9 sa pamamagitan ng KO at walang talo. Kaya heavy underdog dito ang ating pambato na may 4 na natalo. Round number 1, mababa ka sa mukha ng Hapon na gusto niya kaagad tapusin ang ating pambato. Hindi siya nagbibiro, galit na galit ang ekspresyon ng pagmumukha nito, pero naging mas agresibo dito ang ating boksingero. 言っていました重岡金次郎。ただ今までグローブの上です。速さにも対応結構してくる選手が多いので、あと力強さ、この辺ですね、だったボディーブローですが、重岡銀次郎、右ももちろん強いボディーブローを持っています。伸びるんですよね。で力強さも持っております。おお踏み込んできましたね。かもしれないですけど、ずっと右の破れてしまいました。そのことも乗り越えてまた再起しようとしています。そして防衛戦を続けようとしています。ボディーブロー良かったですね今ね。ああいう踏み込みがいい試合ですと随所に出てくるんですけどね。右左大きく、その一方でこういう大胆なスイングも見せてきます。ここで第1ラウンド終
Sa round number 2, kuha na ni Kabayan ang galawan ng kalaban. Kaya siya nakipagsabayan at puro mabibigat na suntok ang kanyang pinakawalan na nagpayanig sa hapon na kalaban. いいですね。そしてブロックもしっかりとしています。しっかり返しパワーもありますありますね。間違いなくありますね。パワーというか全体体幹しっかりと体全体で押してくる感じがあります。そしてボディーブローも放ってきます。タトラなかなかの選手です。いやでもこれいいジャンプですね。確かめるようなジャンプです。上下そして右今もうこすったかもしれません。左だねはい確かに今合わせた時にあれこいつ意外と体力あるなと。左ストレートだ。ダメでしょこれ。はい向きにならないでボクシングした方がいいです。ねはい。銀次郎得意なこう手配になるね。いや左が当たってるんですよ。はいそうか腕を使います。おい重岡銀次郎左踏み込んでいきます。右当てます。距離を取れません。潰しにいきます。スピードをね対応してますね。それとこ Round number 3, nakakalamang na sa lakas ng patama ang ating pambato. Kaya nagsimula na talaga mabugbog dito ang hapon na boksingero. 効いてるのか効いてないのか効いてないように見えます。入ってくる入ってくる。体の出直し。もうこの位置はジャブの位置じゃないんで左伝わってないんですよね。来ました。なるほどね。逆にそうですね。打ち抜かれる位置よりもそれだったら逆に押し込んでっていかないとタドラ止まらないんで。ただそれで交代は決して自信を持っているペドロ・タドラ。いつもの伸びが諦めません。第3ラウンド終了。 Sumabog na kaagad dito ang ilong ng hapon na kalaban dahil sa napakatinding kamao ng ating kababayan. Sa round number 4, kuhang-kuha na ng Pinoy ang tamang timing at distansya. Kaya atras na ng atras ang bugbog sarado na hapon na kalaban niya. 滋賀県で初めての世界タイトルマッチ。ジャブはいいんですけど、そこ系のパンチ、つまりタドラの左をもらうから効くんですよ。見えてないんで、接近戦でボディが塞がってるんで、まだギリギリ見えてるんでしょうけど、もっと試合をしています。もちろん勝った試合もありますし、なんで負けた試合もあるんです。あれがもらい出すと、こすられてる。ちょっとふらついてる。いやー、これはどうなん今がチャンスかもしれません。このラウンドです。左ボディブローも打ったのか。ボディちょっと入りましたね。腰を曲げています。ここでコング。 Round number 5, accurate pa rin ang mga patama ng ating pambato. Kaya bugbog sarado na talaga dito ang hapon na boksingero. Pikit na ang mga mata at sabog na ang ilong nito. 中途半端に見えるぐらい。あ、見てますよ。これ見えないんだ。そう、それが一番危ないんで。目を詰めてたらそう取られちゃってもしょうがないんですよね。この距離で。このこれちょっとクリチャッパーじゃないですか。ちょっとね。ちょっと今反則だね。ラフですけどね。 3発ぐらい打ちましたよ今。左から。ちょっと個人見栄え的にね、レフェリーの見栄えはめちゃくちゃ良くないです。ちょっとまた動きが止まっているかもしれません。ボディか上どっちか。Sa round number 6, mas malakas talaga ang mga kamao ng ating kababayan. Kaya nabugbog na naman dito ang hapon na kalaban. Napakatibay din talaga ng pagmumukha ng ating kababayan. 上だったかもしれません。さあボディちょっと。ちょっとそうせざるを得ないようなところまで的にもね追い込まれてきていますね。倒すしかないというまだ余裕はラウンドがありますけれども、先に行けば行くほどちょっと今の銀次郎を見てみますと先もそれありますからね。でも前半ポイント取ってたら別なんですけど、やっぱ取ってないと思うんで、だったらもう今とか左ストレート。銀次郎ないですよね、やっぱりね。ってるとね。だからボディがちょっとずっと顔が前に出てしまいました。クリンチに行こうとしています。クリンチいやすいません。前にとどまられてしまいます。銀次郎止めないか。なんかレフェリーがタイミングをはまっているようなところね。もうこれはこのラウンド戻って。おお、頑張った。
Round number 7, lumalaban naman talaga ang Hapon na boksingero. Pero ganun pa rin ang senaryo, nabugbog pa rin siya dahil sa dami at lakas ng kamao na pinakawala ng ating pambato. 健次郎、この座そうカウンター打ちながらも押し込まれるになっただけの実力は持っていた。そうですね。それといいパンチだ。田村勝負に来ましたね。これ田村打ち落としてきました。バックしてますよね。左ストレートをこすった。今度はボディ田村連打連します。止められるぞ。関係やってんのかなとか。左カウンター田村。 Sa round number 8, hindi na maipinta ang pagmumukha ng Hapon na kalaban habang relax lang ang Pinoy at malinis ang mukha ng ating kababayan. Bugbog sarado pa rin ang Hapon na kalaban. 雄大選手が失い、そして今回今まだ様子を見てるように見えますか。はい、でももう長引けば長引くほど力があります重岡交代しながら左ショートランナースーパーチ右これはもらえませんでした。ステップします集中だこれそうクリンチするか回り込まないと止められる可能性もあありまするんで、ね。いつもの強いパンチが打てない。銀次郎倒れないからね。力がないか。カウンターしかない。いいタイミング、これもいいタイミング。上からの攻撃になります。重岡、懸命に動き続けます。これね、ちょっと大きく的を外しました。また田村が来ます。田村が下から来ました。こらえました。 Round number 9, dito natatapusin ng ating pambato ang paghihirap ng Hapon na boksingero. Puro bodega at ulo ang tinamo nitong patama mula sa kamao ng ating boksingero. Kaya nawasak, nalamog, nabugbog sarado ang Hapon na boksingero. でもちょっともうレフリーが打ち合いになるか激しい打ち合いになったらちょっとレフェリーがもう完全に銀次郎の顔しか見てません。残り時間から言っても千載一遇のチャンスそれがあるかどうかそこに大丈夫かという OK といううなずきました重岡銀次郎左ストレート容赦なく田村迫っていきます銀次郎下からのことができない体をつけることができません。さあそれはダメそれはダメそれは反則とくります。これはもらってはいないんですけれども。ナイスストレート。田村。もう倒す力がないということを。 Inawat na dito ng referee ang kanilang laban dahil hindi na kayang lumaban ng Hapon na kalaban. Dahil sa tindi ng pinsalang natamo at pagkalamog ng Hapon na boksingero, nawala na siya ng malay at nakomatos na pala ito. Isinakay na sa stretcher at diretso sa ospital ang kanilang bidang boxer. Tuwang-tuwa naman ang ating boksingero dahil siya ay naging bagong kampyona ng mga Pilipino.